Ay, mariposa. Mariposa, pakita mo yung pakita. Ayan siya. So, kasama din namin si Marieta. Ayun siya sa gilid. Pakita mo si Marieta. Ayan. So, ngayon, sa lahat po na hindi pa nakaka-subscribe kay Manang Maria, please like, share, and subscribe. At pinunin lang notification bell para ma-notify po kayo pag may mga bagong videos si Manang Maria. So, ayan. So, hindi ko na ito patatagalin. Tara na, pasok na tayo. Hindi. Ito, post. Ito, post. Stop. Bago pumasok. Ang lamig. Ang lamig. Ang lamig pala, dapat mainit. Ano? Thank you, Kuya. Pa-subscribe. Salamat, Kuya. Ayan si Kuya. At dahil si Kuya ay nag-subscribe, amin nililibre si Kuya. Sige, i-post ko. Ay, i-stop ko sila. Ay, condiments here. Yan, tayo ang pipili ng mga meat. Tayo So, ang pupunta. kanilang unlimited ay 499. May shabu-shabu siya. Tapos may beef, ano pa, unlimited, pork, chicken, tapos. Tapos may mga buffet. Yan, pwede kang kumuha na. Diba? Pwede, lahat to, pwede lahat. Kasama na doon sa 499. Saan mo dang anong oras tayo dito? Kahit anong oras, pwede? Uy, ito ang masarap. Ito ang masarap. Hindi, may limited time yata. 2 hours. Ilang? Hanggang 2 hours lang? Kim. Ayun, kimchi. Iba. Ito yung ano, japchae. Japchae. Ito ang kimchi. Uy, right. Doon sa kabila, salad sana. Soup. Tapos ano to? Sauce. Mga to. Tapos naman yung... Paano yung drinks there? Kasama? Hindi. Oh, yata. Kasama na. Pili ka. Kimchi. Kasama na. Kimchi. Ito masarap. Ikalot tayo. Ikalot? Ano to? Isasama natin doon sa inaano Uy, natin. Ano yan? Yung mga... Ito ay damo. Damo. So, magiging kambing kami ngayon. Ito ay buko pandan. Wala, ang dami. These were your mas spaghetti. Macaroni. Macaroni. So, saan natin kukunin yung mga karne na iluluto? Ayun, doon. Sa pinag... Sige, kuha ka na. Kuha ka na. Potato. Habang piliin mo, kumukuha ka na. Ano to? Ano to? Radish? Yung cucumber, radish. Radish. Kimbap. Kuha ka na. Ano yan? Tapos California Maki. Ano sasarap? Ito. Sige na, kuha ka na. Wala silang isang tray. Isang Wala, tray. isa. Dalhin mo doon. Or pinggan Tapos yung drinks, pipili ka pinggan na na din lang yan. na haba. Mag-hi ka, manang, anong gusto,
Anong tawag sa... Bakit Marieta? Anong ibig sabihin ng Marieta? Ano ba yung Marieta ba? May Marieta ba? Okay ka. Yan yung iihaw natin. Oh, dyan tayo kukuha. Kukuha din ako. On. Hindi ko alam. Dito pa slide. So, tingnan ko kung natin. Yan, pork. Ito. Ay, walang beef. Wait lang. Hanapin natin sa kanila. Sila yata magbibigay ng beef. Ay, ano yun? Kuha ka ng lalagyan. Ayan, dalawa na. Dalawa. Ayun po ha. Ako na. Ayan si aking videographer na siya si Mariposa. Seafood. Uy, di ba diet ka, uy? Or hindi ngayon. Walang diet ngayon. Anong kukunin mo dito? Sabihin mo na yan. Ayun yung japchae. Ano? Japchae. Ito ah. Japchae. This is... Doon. Ayun. Doon sa kabila. Wala? Ano to, girl? Pork, vegetable. Okay? Ano, may California na natin? Oo. Kaso konti. Uy, diet si Manang Maria. Diet po ako. So, eto yung mga shabu-shabu. Okay na yan? Okay na? Hindi ko ata. Uy, yung ano, oh, may ano nakapasok. Madali lang naman ito maluto. Kuha ka na lang. Ako na. Ang bilis naman ng Una na natin to sa gulay. Ang hirap na niya ito. Ipon. Walang mga balls sila? Ha? Walang mga balls? Ayun. Paano ito i-open, Hay? Bakit hindi pa napaparlaman? Sige nga. Awan mo. Patulong tayo. Ayun, si Kuya. Si Kuya ba? Baka kailangan ng ano. Wala tayong onion leaf. Onion soup. Ako na. Ayan, so gusto ko lang i-shout out yung aking mga kasamang nagmumukbang sa Cavite, sina Grace Soti at saka si Doc Alex. Ayan, mega love shout out sa inyo.
Tapos sila, mga sexy girls, sila Ateng Chang, Ateng Naomi, Sister Bebema, Sister Joy, Ate Mona, hello sa inyo. Mega love shoutout sa inyo lahat. Ano yun, naka-live ka? Hindi. Recorded. Ito na yung pagkakabit mo yan. Ano ba yan? Masarap yan? Walang siwa. Pwede naman mo ako kayo na. Thank you. Asa na? Sabay-sabay lang. Ano pa? Ilang parang mag-subscribe. Sabi naman eh, gusto ko ng kutsara din. Wala sila girl. Meron. Sabi ni Kuya, i-video daw. Ano po? Madali lang kasi nakaano. Hindi. Hindi. Pwedeng ganyan o parang hindi ka, pag hindi ka sanay, pag nag-aaral ka pa lang. Nung pumunta kami ng China, nakakaya, lahat nakaharap namin, nakakaano. Ah, ano naman din na yan, okay lang kasi alam nila na Pilipina. Pilipina ko ako. Paano ba kasi pag hindi ganyan natin, Oo nga. Ano no? Pagawa ka sila. Lahat ito yung pang-ano. Hindi ba pwede itusok-tusok na lang? Pwede. Ano? Ipadad mo nga sa. Tapos ano yung dyan. Iyak mo. Naka-steady lang yan. Naka-steady. Tapos ito lang yung gumagalaw yung isa. Ganyan. Ano to? Ano to? Ba't yan? Uy! Ba't ganyan? Hindi pantay? Pwede. Ganyan talaga? Ayun mo para tutulo dyan eh. Mainit na? Hawakan mo. Masarap. Sabi ko sa'yo, Japchae mo sa'yo. Hoy! Bakit? Ayaw niya makita na nagsusubo siya ng ano, ganyan o. Kumakain ka na si Marjorie, nagpapakalimutan. Gracia! Para sa'yo itong unang subo. Kaya nga, ang hirap ka. Hindi ako Uy, Marjorie, makakain kumain ng ka na. madami. Kumain ka na, Marjorie. Wag mo. Hayaan mo yun. Kung hindi ako makakain ng madami, pag wala kang parang. Kukuha tayo. Ay, hindi ba mainit? Be, iusog mo yung tanggalin mo yung salad mo. Ay, di, ano mo dito yung ano. Yung... Yo. Uy, Wait. kumain ka na, Marjorie. Uy, kumain ka na. Ayaw mo, ano. Halika na. Dali na, ilagay siya na lang yan. Okay, lagay na natin ito. Lahat-lahat na. Sige, ilahat mo na yan. Hindi pa mainit. Ito? Hindi pa mainit. Hiniram ka na anong kutsara to. Hindi ako makarami. So sabi nung ilalagay daw dito maya-maya. Pagtapos na tayo. Ayaw nila kasi para pag hindi ka makarami. Lahat ko na? Ha? Sorry. Sabi mo nga ito gusto ko yan. Alam. Yan. Oo. Tikman ko. Itong gusto ko. Kailangan na naman mag-exercise to ng mga 2 hours. Grabe ito. Hindi ka na Kain ka na. Ayoko yun. Ayoko. Hindi, iba yan. Iba no, ante. Ayoko. Bakit? Hindi masarap. Asan yung sauce mo? Masarap ay hindi yung mga hindi naluto. Mga ano naman yan eh, yung mga fruits na. Ayoko nga yan mo yung sa Singapore. Bakit ba? Ewan ko. Baka. Hindi ko Hindi yung lasa niya. Pagpag mo pa ano. Yung lasa. Ano ba ito? Sige, mas masarap. Ano
ba to? Sibuyas. Uy, ito ay dahon. Hindi pa mainit ba? Paano mo magkain ang salad sa chopstick? Ito ano kaya? Uy, masarap yung binigay ko. Ito, masarap. Ay, ito ay Anong binigay mo? Anong binigay mo, girl? Ito? Sa akin na pangarap. Dapat siya yung dalawa. Pwede tingnan mo, butter na butter. Ano? Yung mas pulit na nabibigay ko sa'yo. Yung huling luto na iihain nila. Bigyan natin wala kaya. Masarap yung gawa. Ito ano to? Chicken. Chicken. Kain ko, ano nga sa'yo? Ano ganun? Ang drinks ang did it? Oh, ice tea. Ano? Anong pupunta doon? Walang iba, girl? Masarap yun. Kinuha ko dito sa gulay na ganito. Masarap. Masarap. Masarap? Masarap sa. Kuha na nila. Yung pot lang. Ito? Kumain ka muna ito. Yung pa kayo. Kasi pwede yung magpahinga, ganun, tatambay ka ng ilang oras, tapos dinner na time, ganun. Hindi ah, may limited time lang dito. Parang 1 hour. Uy, hindi ah. Sobra naman silang 1 hour. 2 hours naman. Power birthday ka parang. Saan? May ano, VIP. Mag-enjoy ang mga ano dito, girl. sinad. Kasi alam mo, sa lahat ng AJ. andi, sa lahat ng andi, ito lang yung may, ano, may buffet sa mga iba, yung ilululong mo lang yung andi. Yung ano, yung May pipiliin buffet, mo oh. na tapos ilalagay na lang. Yung mga iba kasi walang buffet. Order ka kung anong anli. O yun na yung ano, tapos pagka gusto mo pa, Siniserve nila? Hindi nga buffet, isi-serve nila. How is serve nila? Halimbawa, gusto mo pa ng chicken, isi-serve nila, pero hindi yung ganito na pipili ka. Hirap nga yung panin nito. Kuha kasi. Wala pa tayong picture. Yun yan. Ba't ang kitang ko din sa camera mo? Walang ano pa to, filter din. Hindi ba, baby? Okay. Yung? Perfect ko. Kung mga may kutsara tayo. Masarap to ah. Kung may kutsara tayo. Masarap to ate ay. Gusto ko. Masarap na. Masarap naman yung pagkain nila. Kasi parang ang tagal mag-iwas. Pag-libre natin dito sa ano. Okay. Yayain natin. Kaya sa atin. Okay? Ano to? Pista? Ice? Tigas yata yun. Dapat kanina nung pumapasok pa lang tayo. Video pa. Nung pumapasok tayo, Ay, dapat. kanya mag-libre dito. Makakain tayo. Hmm? Chicken. Chicken. Yung kami ako. Nag-order chicken. Ano? Pero tingin ko, Ano yan? Yun, yung sabi mo masarap. ma-enjoy kayo dito niya.
Eh, lagi siyang gano'n. Ah, Uy, baliktad mo. ito masusunod tayo ako. Sino? Yung mga iba, sila yung mag-bayo. Sila yung magbibigay sa'yo, hindi ko ayaw. Ikaw yung pupunta. Tuloy mo na yan sa ayaw niya. Ayaw niya. Hindi daw siya Hindi, kumakain ng baka ganyan. kasi ang alam niya, yung nasa loob yung mga isda na ano. Hindi. Ay, sabi niya ayaw niya. Bakit? Uy, girl, hindi naman yung lang yung nasa loob. At iba yan, carrots, tapos crab face. Kalagkit. Oh, no. Hindi kasi sarap yung ganyan nila saan. Tikman mo kasi. Wait, hindi pag nag-order ka kay DJ. Hindi ka Hindi, kumakain. hindi ako kumakain. Try mo. Uy, dapat yung dasal namin. Ay, sabi ko sa inyo, ayoko yung lasa. Ito yung ayaw ko. Ay, yung Black. seaweed. Ayaw mo yung seaweed, yung muri. Yan yung ayaw ko ng lasa. Ako rin. Lalo na yung mga sauce nito. Ano yun? Ice nila na. Yung oyster. Just mag-water na lang tayo. Ay, tayo water. Sa ice cream. Wala kayong... Ayaw niya yung seaweed daw. Lasang dagat. Hindi naman ako ayaw ko lasa. Yung ano, may flavor din ay ayaw mo din. Ayun. Nag-seaweed. Don't like it. Kala ko papasta na. Ano yung maanghang yan? Maanghang yan? May light band dito. Oo. Wala. Meron? Oo, nakarang. Kung anong oras sila sa gabi? Nung nag-birthday yung pinsan ko, doon kami. Hey! Marami kayo. Saan ang bayad mo? Per head pa rin. Perfect. Pero ano na? Pero nasa VIP. Pwede mong lagyan ng dekorasyon. Oh? Sabihin mo sa kanila. Pag-tikit-tikit ka lang pala. Ayun po din. So, okay. Ay, sana pala din. Dito na lang siya. Ilang oras naman yun? 2 hours. Pag birthday? Ganun naman lang. So, bigyan na sana nag-decorate sila. Ano? Saan nag-picture naman tayo? O di, Nag-live pa. Pero pwede na lang yung sa mga walang bayan ang call. Walang Okay. kasi ang iniiwasan nila minsan, yung poison. Oo, baka Nagpasok iyan ka. sila. Pag nagpasok ka ng Yung pahit na kayo ko yung mata, gusto ko kapatid lang. Ay, hindi mo naman sinabi. Hindi, okay lang yan. Kahit nalutong-luto, walang problema. Dito yung pork, may kumuha ako para kumuha kayo. Busog ka na? Alagay mo din. Ikaw kasi kumain ko Hindi, eh. hindi talaga ako ano pag ganitong madami. Naluluwa ka. Ang bagay dito, ate ay, Si AJ. Kuya Dennis noon, si Kuya Glenn, si AJ, Si AJ. Nico. Yun eh. Bakit? Copyright. Pag may ganyan na maano. Ay na ba? Ay, nadagdagan ka na ng subscribe. Ikaw, ang bilis naman. Hirap mo din. Kahit pinili ko, magkalit naman. Kailangan natin magbukas ng ano yung may dagdag bayan pag sa room? Wala. Kayo. Ito simple. Ibig sabihin nag-ayos kayo doon.
Kinuha nyo ng ano, tray ng ano, meat. Oo. Ito na sasarap. Tapos ang dami na Ano ito? Takwata? Hindi. Ay, di na di. Malasan mo ito. Ipagalitan lang. Ay, kung saan ako sayote. Kamote, sayote, ewan. Ay na, ano na. Sa'yo yan? Sa'yo yan? Hello! Oh! Sa kanila. Thank you, Marjorie. Kaya ayaw kong tumabi dyan eh. Ikaw talaga. Ikaw, gusto mo magtubig? Para marami kang baso. Tubig ka. Para pinigit pa ako ng isa. Isa yung lang yung bite na kinuha natin. Tingnan niya ako yung makakabunganay. Baso. Okay? So, asan ba? Anong klase na? Hindi yan namin ito mauubos. Si Heidi. Nagtanggal na nga ako ng butones. Naantok na ako. Ayun na naman mo. Help! Guys, help! Paano nyo kami dito? So, hindi ka naman nakalive. Nakalive. Pwede ba yun? Nalive ako. Naka-video. Tumba. Tumba silang dalawa. Panalo ako. Siyempre ba naman yung sa tawan ko ay maraming maglalagyan. Atalo kayo ba? Hindi na buti nga kayo. Di ba yung hilang sa kanila sa siya? Wala kang marinig sa labas. Di ba na ang sarap kainin? Parang ito parang active. O na-open ba?
kulkulbot. Ano yun? Ang panggalatok na ano? Maawot. Ano? Yun yung ako nag-burn lang ako. Mag-exercise ka. Ano, wait lang. Mahirap lang dakdak yun. Ikaw ba yun? Sa iba na imanta. Atuig, baboy mo sa tuig. Bawat. Uli ako. Oo. Ano yun? Ikaw nga, sabi mo kasi bakit na Nakakantok pa busog. Mahirap. Ayaw mo talaga sa bandi. Tanggalin mo kaya ng tabak-tabak. Kasi ako din sa tabak. Ano, wala. Naging crispy bacon na. Charan! Marjorie! Marjorie! Protected, ano? Tayo, sandali, ubusin na lang.
shabu-shabu. Ayan o, shabu-shabu. Pati kami Tapos, naman nila dito. Andy pork, Andy pork, Andy beef, Andy chicken, tapos meron pa silang mga buffet doon. Buffet sila. $3.99. Wala silang shabu-shabu. Ha? Sila tres. Tapos, pag Andy 499, may shabu-shabu. Tapos, Andy pork, Andy chicken, Andy beef. Kasi, ang hirap, di ko na kaya mag-Andy. Suko na. Kapagsan, so eto na, dito na nagtatapos ang ating mukbang sa Korean restaurant na to. Kung nire-recommenda namin ito dahil masarap ang kanilang mga pagkain at affordable siya for only 499 pesos. So meron na kayo shabu-shabu, tsaka unlimited beef, unlimited pork, unlimited chicken, tsaka meron pa silang buffet. O, diba? Pumunta kayo dito yan sa Gani Kalasyaw.